So guys, ayan na ang ating crispy fried mussels. Ayan. Sarap ang tahong bao. Ayan, dip mo siya sa mayonnaise or aioli. Ang sarap niyo guys. Ayan siya. Ayan. Ayan, side veggies. Ayan, mayonnaise. Ayan guys. Super dali, super simple, at super mura, at masisiyahan kayo sa lasa. So, ayan. Hi guys! Welcome back to my channel. So, today's vlog is gagawa tayo ng isang masarap na recipe. Pwede siyang appetizer, pwede siyang ulam, at pwede rin siyang pangpulutan. So, ang recipe natin for today is buttered mussels. Ang tahong bao. Ayan siya, ang tahong. At dip lang natin siya dito. Ayan. This is not a sponsored video, guys. Yan ang ingredients natin, guys. Ayan. At ipiprito lang natin siya. So, hindi ko siya mabuksan. Kaya ang gagawin ko, papakuloan ko lang siyang konti. Kukunin ko ang laman. Ipakita ko sa inyo kung paano. So, stay tuned, guys. And keep on watching. So, guys,
guys, ito na ang ating deep fried mussels. Ayan, tikman natin siya guys. Ayan. Medyo crunchy siya. Dip with mayo. Ang sarap guys. Yummy! Yummy! Yummy guys, ang sarap niya. Masisiyahan kaya sa murang halaga, makakain kayo ng masarap na seafood. So thank you for watching guys. That's it everyone. Mwah, hugs to all. Thank you for watching. See you on my next vlog. See you on my next video. Don't forget to subscribe on my channel guys. Sa mga bago dyan, click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload videos. Bye! Keep safe everyone!